Ni hao guys, it's another day for another vlog. This is Rhem and welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video guys, nandito tayo sa Yuanlin, Changhua. At nandito tayo mismo sa tapat sa labas ng Colorglass Fairyland. But guys, before anything else, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pa-click na lang ng subscribe button below at also the notification bell para updated kayo palagi sa mga bago kong upload na video. So, tignan na natin sa loob kung ano ang makikita natin doon. So, ayun guys, $220 ang entrance nito. Tapos may kasamang token. Ang token na ito, ito yung token, no? Bali worth of, ito, $2.50. Magagamit ito sa loob. Purchase natin to ng mga pagkain or souvenirs dun sa loob. So, dito pa lang sa labas, may fountain na. Picture muna kami, syempre. Ito sa labas pa lang, panalo na ang view. May pa-fountain si Mayor dito. May binigay din silang pang-ayuda worth of 150, $2.50. So ito yung ayuda nila dito. Pupurchase natin to doon ng mga souvenirs and pagkain siguro. Onggoy. Iyang onggoy. Pareho. Matandang onggoy, batang onggoy. So yun, sa mga magjowa pwede magpa-picture dito. Colorglass Fairyland. Ito po yung kasama namin na pa-picture ng pa-picture. Sadyang napaka-magical naman talaga ng lugar na ito eh, no? Tingnan nyo. Siguro mas maganda dito paggabi. Kasi yung mga maha-highlight yung mga ilaw, lights. Ito, may pausok. Dito pang ano siguro to, may banda paggabi. Yung mga chill-chill nila. Ano po yan? Ibong Adarna. Restaurant din ata. Pagkain natin. Ha? Pink. Oh, yeah. Maybe restaurant na kain. Kain. Okay. Kainan daw dun sa loob, restaurant din. Ayun si Madam, ang may-ari ng Pink Castle. Ito meron ding parang simbahan pero sa loob ano siya, kainan, restaurant. Ang ganda. Ganda no. Tapos dito sa kabila. Saka sa mga CR? WC? Oo. Ito din yung WC nila, napaka-social. CR nila. Restroom. Mahalin na yung upuan. Ha? Ano? Sobrang maganda. Sobrang maganda. Restroom. Yo!
Now you see me? Oh? Now you can't. Now you see me. Now you see him. Very magical. This place is very magical, guys. Dito may kino-construct pa, parang may dinedevelop pa sila dito. Di pa tapos. Parang maganda dito pag gabi kasi may lighting, may ano parang series. Hindi lang siya na ilaw pa. Ang dami po ditong pwedeng pagpicturan. Kagaya nito, congratulations. Ayan si Madam nagpapahinga, ang may-ari ng ano, Glass Wonderland. So ngayon guys, papasok tayo dito sa restaurant nila. I-claim natin yung token. Gagamitin natin, ibibili natin. So this is the door. Lamig dito sa loob. So ito sila. Ito yung mga drinks nila dito. Pwede purchase ng token. Mga smoothies. Tingnan pili kayo niya. Merong passion fruit, blueberry, kiwi, passion fruit. Mira. So guys, dito sa Glass Wonderland, nag-open sila ng 10 AM, tapos nagko-close sila ng 9:30 PM ng gabi. So mas mabuti, mas maganda dito pag gabi kasi emphasize yung mga mga lights. Maganda yung mga lightning kasi napapansin nyo, may mga ilaw na nakabitin. Yun. Kaso hindi kami pwede magtagal dito kasi may curfew sa dormitory namin. Pag malate ka pa naman doon, maka-quarantine ka ng 2 days. Tapos ang bayad ng quarantine room mahal, aabot ng 7,000 ata ang 2 araw. Ang mahal, di ba? So hindi pwede malate ng uwi. So that's all for this video guys. Ako'y magpapaalam na. By the way, kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like,
Nandyan lang yan sa baba, gawing blue ang like button. So guys, this is Rhem Villapana. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye bye.